Gamers, maglalaro po tayo ng Pet Simulator X. So, ito lang malakas na po ako and the best na po ako. So, meron tayong 4 million. So, di po tayo top 1 yung iba po. So, sa hacker portal po tayo, mag-grind po tayo. Nabuksan ko na po pala yung yung secret door. Guys, nabuksan ko na. So, ayan na may mga chest. So, ayan. So, wait lang guys. I stop playing video. So, ito na po guys. Nag-grind na po tayo, no? Ayan guys. Uminom lang ako ng tubig saglit, guys. And then, ayan. Marami na tayong pets. Malalakas na pala. Meron pala tayong alien parasite. So, dark matter po siya. So, ayan po. Nandito tayo sa hacker portal and hindi ko alam kung meron dito sa portal na to. And siguro sa sa next update siguro dyan yung yung update. So yung mga yunig yung screen guys, so yunig na yunig. So walang akyatan dito. Wait lang, akyat tayo. Teknik ko to guys wait lang. Ayun guys, sakasakay na tayo. Ayun yung chest. Uy, ayun na pala. So nasira na pala guys. So try na guys. Samahan na natin. So ayan guys. Ayun na guys. Meron na po tayong maraming guys. So, marami tayong pera. Ayan guys. Ayan. O, di pa naging billion yun. So, ayan pala yung mga pets natin, guys. Oy, 8 billion na. So, ito nga pala yung secret door. Ayan o, bukas ko na. So, ayan guys, ay, ito, 4 billion. Wait lang. So, ito ba to 4 billion? Ayun to po guys. So, ito po. Ayan po yung mga ginolden kong hagka tsaka mga ginolden kong haxigator. So, punta tayo sa shop. Ayan. Punta tayo sa shop guys. And, meron po pala akong mga dinark matter dito sa Dark Tech. So, ayan. Wait lang guys, stop ulit ko lang yung video kasi lang guys may lang ako. So ito na po guys, ito na pala yung mga lang. Ito nga pala yun guys, ito. Ayan guys yung tatlong for demon. So 5 trillion tala damage neto. Ano pa kaya pag nakuha natin yun guys? So ayan guys. Tamang grind lang tayo. Ay, hindi mas marami ito kaysa dun sa mga chest. Yan, guys. So, wait lang, guys, So, ito na po. Nagbabalik po ulit tayo. Punta tayo sa Giant Alien Chest. So, ilang buhay nito? Kaya ba natin ito warakin? Kaya ito Hindi, mas marami ito kaysa dito sa hacker portal. Ito kasi unti lang yung buhay. Tas yung saya Giant Alien Chest, marami dun So guys, re-record ko na lang guys kung yung re-record ko na lang to guys pag nawasa ka. So may nang-trade sa atin guys. Ito. So bigyan natin. Scammer yata siya guys So, tignan muna natin. Ay, mawawasak na. So, tignan muna natin. So, ito na po guys, nawasak na po. So, wait lang guys Wait lang guys tignan natin kung scammer. Ano ulit name yun? Wait lang guys. Ano name ulit? Tignan ko lang. Ay, ito hindi talagang may na lang siya. So, trade natin siya. Bigyan natin siya ng pets. Total na naman ako sa kanya.
Exclusive sana all. Oh, ngayon trade kita. Ayaw mo. Uy, bilisan mo na. Laki. Tayo mo kay trade. Kaganina nagtitrade ka eh. Nagtitrade ka. Pero ngayon tinitrade kita. Ba't ayaw mo? Siguro guys, busy muna. May ginagawa lang siya. Hindi niya napansin na may nagtitrade sa kanya. Baka, lang eh. So, 15 billion. Ay, sayang. Di niya tanggap. Sayang guys, bibigyan natin siya netong 3. So, yung guys, di ko siya mabibigyan. So, ayan guys, so. Ano yung sabi? James, please, nag-leave. Yes. Yeah. James, please, lol. James, please. So, nanghihingi James. So, okay, bigyan na lang natin siya ng James. Naka-disable siya. Paano natin siya matitrade? Sabi niya, give me diamonds. Paano natin siya matitrade? Naka-disable siya eh. Naka-disable siya guys eh. So, paano natin siya matitrade? Diba? Muna RB mo 100 million James. Ano ba itong TV mo guys? Baka sa mga loob ng chest mo yun. Baka na lang sila dito. Nadikit. Ay, hindi. Wala dyan. Ay! Ito pa. So, baka dito meron. Ay, wala. Hindi lang talaga nabigay. So, ay, mali tayo. Dito. So, ayun nga pala guys. So, guys. Bukas po guys. Di po ako mag-upload bukas. So, ayun guys. So, i-stop ko lang video. So, guys, sino to? So, ayun guys. So, wait lang. So, itong guys, nagwasak lang ako ng isang chest. Guys. So, ito nga pala yung winasak natin. Ito nga pala. So, yun pala yung winasak ko na chest. So, sorry guys, lagi ko na-i-stop yung video. So, sorry guys. And guys. Hatch lang tawag. So, 1, 2, 3, 4, 5. So, okay natin 5 guys. Golden natin. So, golden natin. So, ito nga pala nakuha ko. Sabay na natin. So, pwede na ba?
Ito yung legendary Max. Ito. Max. Ito, mamimigay po ako ng mga pets ngayon. So, ibigyan natin siya ng pet na yan. So, ready na na. So, mamimigay po na ako ng pet ngayon. Mamimigay po tayo ng pets, guys. Yung iba, guys, kailangan ko. So, ayun, namigay. So, ito naman sunod si XXX. So, sunod siya. Sunod siya. So, bigyan natin siya ng haksi dito. Mamimigay tayo ng pets. So, scammer po si ano. Tayong isang big mascot. Binigyan niya tayo ng big mascot. Binigyan niya tayo. So, thank you sa'yo. Salamat sa'yo. Salamat, Shopee. Wala ko sunod po. Meron tayong big mascot. Dalawa na. Ganda, big mascot. So, ilan na ako dito? Nakipag 21%. Ay, ibon. Pupunta po tayo sa Trading Plaza. So, magbebenta po tayo ng pets. Benta. So, magbebenta tayo ng pets, guys. Sa halagang 100k lang naman, di ba? Mura lang. 100k lang naman eh. Pero yung iba, guys, gusto nila. Wait lang. Wala. Ayoko, binigyan niya ako ng pangak. Solo. So, benta na tayo. Ito nga pa rin mga benta natin. Yan. Selling my pet 100k 100k selling my 100k. So, sana guys may minsan naman ako mag-benta. So, wala selling my pet. So, ito guys, sige ko, 100k lang.
100k lang yun. 100k lang. 100k. Ayun. 100k. Ayun, nakabili. Mura lang naman. So, my pet 100 pages. Sending pet 100 pages. So, yun guys, isa pa lang nakakabili ng pet natin. Magtinda sa trading plaza no guys, wala masyadong bumibili sa'yo. Tignan nga natin kung ano yung tinda sa trading plaza. Ay, auto-pisto ko good. Out sale good. Sana. Bibili na sana ito. Selling my pet 100k James lang naman, diba hindi kayo luwi? Selling my pet 100k. So, lang bumibili guys. Hindi, palitan natin. Ayan, hindi. So, pambenta pala. May 100k. Diba, mura lang naman. Hindi mo kayo lugi sa akin. So, lang mo yung binigay. Hindi, sabi ko bilhin eh. Hindi ano. Bigyan mo ako ng pet. Sayang ko sa mga. Sabi ko, bumili, hindi kaya nga ako nagtitindi, no? Sa trading natin. Selling my pet. Ano yung swap guys? Hindi ko alam yun. So, yung bumili guys na basta lang natin yung mga pets. Hindi, benta pa rin tayo. Tuloy pa rin tayo sa pagbibenta natin. Hindi tayo susuko. Ang hirap pala magbenta dito, no? Magbibili ako. Oh. 100k James lang naman. Hindi ka naman lugi sa akin. Ano yan?
So, ayun na may bibili niyo guys. 100k lang naman. Ayun, 100k lang po yan. Ha? Oh, may na nakapunta sa trading plaza? Ayun. Hindi. Okay. Okay. So, wait lang ano. Wait lang nga, nagkakabalik. Haxigator, ha? Presyo niyan 100k. 100k lang. Anong 10k? 100k sabi ko. Uy, mali ka, mali. 100k gem sabi ko ha, hindi 10k gem. So, thanks. Salamat. So, benta pa rin tayo, no? Eh, hindi, wag mo. Noise ka, no? Okay, scammer pala. Nang ding nakakalang siyang minaswang ang nang. Alam niyo sa guys. Alam niyo sa na ano. Nang ding nakakalang siyang minaswang nakang nang ning. Kulit na songs na yun guys. Nang ding nakakalang siyang minaswang. So ayan guys. Ha? So, ayan guys. So, ano to? Spawn tayo ng ganyan. Ouch! Ikati, nawala. So, punta tayo. Ouch! Nag-failed! 2 billion? Ah, 2 billion. Hindi ka malugi dyan eh. Pag dinark matter mo na, 5 trillion yun. Diba? So, ayan guys. Pagtatagal. Ayan na, spawn guys. Sabi ko. Okay tayo. Yan yung rare. Rare. Ayun. Saan yun? Ayun. So, tingnan natin kung yung damage.
Meron na daw. Ito. Ay, meron natin daw yung parrot. Green fish. Blue fish. Ano bang ganun? Tignan natin. Ano bang ganun? Yung naglalag ni surf mo ko. Hindi na. Ano ganun? Ay, yun. Ayan. Sobrahin na natin yan, guys. Huwag tayo. Ay! Bibigay na natin ito. Uy, teka lang. Lugi ako rin. Ay, ito siya. Oh, hindi ko lang kailangan. Not perfect na. Although the mystery, everyone must be my enemy. Everyone must be my enemy. Me. Bala ka dun. Stop ko lang yung video guys. Stop ko. So guys, ito ulit siya. Ano natin? Just sa trading plaza. Magbebenta ko siguro. Ba't kaya nilabas yung trading plaza guys? Para saan kaya? Hindi ko alam mo siya. Para saan? Apat. So guys. Ano? Basta. Punta ako. Natapakan ko. So, dito na pala tatapusin ang video natin guys. So, ayun lang. Wait lang. Emote tag.